Dito sa Barangay Maya, alam ko na pati ako binabatikos ako. Ang ano ko lang dapat kahit papaano usap-usap tayo ng maganda kasi para ma-resolve natin yung problema. Kasi pag hindi kayo nag-ano sa akin, dapat paano natin ma-resolve yung problema. Kahit nga dyan, may nagbabantay dyan, hindi na ako nakikialam sa kanila, taga rito lang naman. O may mga antay-mining dyan, hindi ko hindi ko tinatanggal sila diyan kasi taga rito lang naman tayo. Ayaw ko yung magkaanuhan tayo ng loob. Ang ano ko lang, maiwasan lang natin yung mga diskusyon, yung mga pangalan nito, baka may masasaktan na. Ayaw ko naman ng ganun kasi siyempre madadamay din ako. Kung ano man ang problema, pwede naman kayo lumapit dito sa akin kung anong magandang gagawin natin para ma-resolve natin yung problema. Dati, yung isang residente dito, sinabi ko na hindi na pumupunta sa akin dito, hindi na kami nakakadaan doon. Ako maraming nawawala. Sabi ko, ako pwede naman kayo maglakad, iwan lang yung sasakyan. Reklamo pa rin sila ng reklamo, gusto nila pumunta talaga doon. Marami na kaming mga abono ba, ang pangalan to, yung pataba nila yung abono sa hagna, fertilizer, hindi kami nakakadaan. Kung ganyan, kung hindi kayo nakakadaan, doon kayo magpaalam para makadaan kayo, yun lang naman. Pero yung pupunta kayo araw-araw doon na dala sa sakit, hindi na pwede. Ganun lang naman ang sinabi ko sa kanila. Yung kahapon nga, hindi na lang ako pumunta doon. Kasi karating ko lang, marami ng tao doon na, may mga pulis naman, hindi na ako pumunta. Kasi may mga pulis naman doon. At least, kinausap ko ngayon dito sa yung admin na okay naman daw sila. Hindi ko alam yun, wala akong knowledge dyan regarding yan.